Ipipisar ko na yung kinupra natin. Ayun na, 3 sako. Papatimbang ko na ngayon. Parehas 58. Oh, sino ang picture? Ayun, mapasyaw dali. Oh, dali. Shout out yan. Ang pangalan mo? Itan. Classmate ito ni, ni Colin. Yes. Yes. Ako na. Parang ang grade 1. Grabe ka. Kasi nagpapicture daw ito mga ito. Ayan o. Pugi na classmate ni Colin. Shout out sa mga taga Bito. Ayan, ang dagat nila ngayon. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, hindi pa rin natin naipisar yung kopra natin. Gawa ng, ito na siya. Hindi pa natuyo lahat. May maputi pa oh. Kagaya ng ganito oh. Yan. May mapuputi pa mga kasinag. Ang gagawin ko lang dito mga kasinag, pipiliin ko lang yung luto. At yung hilaw, ibibilad ko ulit bukas. Sigurado naman mga kasinag, bukas pisar na ito. Mapipira na ito. Dito, mga luto na yung maliliit na yan oh. Kita nyo, may mga puti pa. Kagaya ng mga ganito oh. Hindi pa pwede ito mga kasinag. Ito, yan, pwede na yan. Yan, mga ganyan. Ang nagpula-pula na yan, ganyan naman ang mga bilad sa araw. Mga ganyan, pwede na yan. Pero yung ganito mga kasinag, yan, oh. Yan, hilaw pa yan oh. Hilaw pa yan. Hindi pa pwede yan. Babawasan lang ito ng malaki-laking porsyento pag ipinisar ko ito ng ganito. May kulay puti pa. Pero kung luto na lahat, hindi gaano babawasan niya ng sa resikada. Sa resiko, hindi babawasan masyado. Dito sa bubuan, yung ko kanina, ang kilo ng kopras 60. Pag maganda daw ang luto, 62. Hindi ko lang alam sa Bito mga kasinag kung magkano. Aalamin ko pa kung saan yung mataas, doon ko ipipisar ito. Sa estimate ko ito mga kasinag, mga 150 kilos to. O 140 ganyan. Tapos ang presyo ay 60. Medyo malaki-laking pera na rin mga kasinag. Malaki-laking kantidad na. Pasalamat na tayo dun. At muli naman tayong bibiyayaan ng blessing. Sa probinsya masarap mamuhay. Kailangan masipag ka lang talaga mga kasinag. Kung sa pamimira, matagal bago ka magkapera. Pero kung masipag ka, kagaya nito, yan, nagkupra tayo. Ilang araw nating trabaho ito, simula sa pagkawit, paghakot, pagbalat, pagbaak, pagbilad, paglukat, bago man lang mapira mga kasinag. Grabing proseso ang gagawin. Pero doon sa amin sa Del Gallego kasi mga kasinag, nauso na doon sa amin ang yung binibili yung buo ng niyog per kilo. Hindi ko lang alam kung magkano kilo sa mga viewers ko dyan na taga Del Gallego. Comment nyo nga mga kasinag kung magkano ang kilo ng buo ng niyog sa atin. Pagka ganito kasi na 60 ang kupra, baka ang kilo ng niyog dun ay mga 10. Ganyan. Puro buo yan mga kasinag. May sabaw pa yon. Per kilo yun. Kinikilo na agad. Pakabalat mo, kikiluhin na agad. Ganun sa amin, halos wala na nagkukupra. Kasi pakakawit mo, pakabalat mo, anuhin na agad yan. Tawag dito, ibinta mo na. Bayaran na agad yan pagkatimbang yan. Ganun sa amin mga kasinag. Kaso lang mga kasinag, nung nauso sa amin ang ganun, ang tawag dito, yung pamimili ng buo ng niyog, maraming kabataan ang natutong makialam. Tawag nito, nangunguha sila ng nyug sa iba-ibang nyugan. Kahit walang sariling nyugan, nakakapisar ng nyug yung iba kasi nangunguha sila. Ganyan do sa amin, natutong makialam ang mga bata. Kahit hindi nga bata, natuto ng makialam sila, natutong magnakaw. Hindi na makontrol yun do sa amin. Ganun ang nangyari. Buti na lang dito sa bayan ng Saruma mga kasinag, hindi pinahintulutan na mamili ng ganyang buo ng niyog. Oras na magkameron dito na mamili ng buo ng niyog, per peraso yung per kilo.
matututo magnakaw ang mga bata dito, matututong makialam. Kasi magdala lang sila ng 10 piraso, manguha lang sila sa nyugan. Magdala lang sila ng 10 piraso, 20 piraso. Sabihin natin mga kasi nagdala sila ng 20 piraso, nakakuha sila kung saan sa nyugan dyan. Nag 20 kilos din. O, sa 5 piso na lang ang kilo. 'Di ba? Malaking halaga na rin yun mga kasinag. Kaya salamat at walang namimili dito ng niyog. Kasi oras na may mamili dito ng purbuo na niyog, tawag nito, wala ka nang makikita ditong malaglag sa nyugan. Hindi ka na makakakuha ng panggata. Ganun mga kasinag. Kasi sa Delgallego, ganun mga kasinag. Maglibot ka sa nyugan, wala ka nang makukuha na panggata. Hindi naman sa buong Delgallego mga kasinag, may mga lugar-lugar lang na ganun ang mga kalakaran. Marami ring nakikialam. Ngayon pala mga kasinag, andito na tayo. Ipipisar ko na yung kinupra natin. Ayun na, 3 sako. Papatimbang ko na ngayon. Ang daming kupra dito, kagaya niyan. Alamin natin mga kasinag kung magkano man daw yung pinagpagura natin ng nasa 1 linggo. 1 linggong trabaho. Titingnan natin kung magkano yung ating makakaperahan. Habang inaantay natin mga kasinag yung yung magtitimbang, update ko kayo sa dagat namin ngayon. Lalaki pala ng aso dito, ay hindi biro. Oh, yan oh. Shout out sa mga taga Bito. Ayan, ang dagat nila ngayon. Yun, may isang bangka. Pag umaga mga kasinag, ang daming bangka dito. Hindi biro, kasi halos lahat ng mga taga Bito ang hanap buhay sa dagat. Na malakaya, may mga palakaya. Ayan ang hanap buhay nila. Pag ganitong hapon na, wala na sila mga kasinag. Kasi nag-aarya na sila ng kanya nilang panghuli sa dagat, kagaya ng lambat or bubo, panghuli sa limasag or kitang, ganyan ang magamit dito sa panghuli ng mga lamang dagat. Kaya wala halos kayo makikita mga bangka, kakaunti lang, yung malakasadsad lang na yun sa gilid. Pero pag araw, ang daming bangka dito mga kasinag. Andyan na. Ayan na mga kasinag, timbangin natin. Buti hindi ba tapang itong asong ito? Buti nga ba itong aso? Halos malalaki. Titimbangin naman kasi nagkita pa ko. Yeah. Titimbangin natin. Sana magaraganda. Pero 1 linggo pinaghirapan to mga kasinag. Ganyan dito sa probinsya. Maghihirap ka muna ng dugot pawis ang iyong ilalaan bago ka magkapera. Di ba? Nakita niyo naman mga kasinag ang proseso ng pagkukupra, kawit, ipon, hakot, balat, baak, lukat, bilad. Kabililad ko lang ito sa mga kasinag kasi kakaunti naman. Pero kung marami, gagawa ko ng lutuan talaga. Usong kaya? Kaya mo yan? Usong na tayo para hindi ka mahirapan. Ayaw mo talagang pabuhatin ha. Ayaw tayo pabuhatin mga kasinag. Bye bye. Saan? Tulungan na kita. Wow. Parehas 58. Parang sino katang panahon ko Ito, ilan daw ito? 5'6". Dalawang 58 at isang 56. May saging mga kasinag Senyorita. Magkano kaya yan? Bilhin natin yung mga bata kahapon pala mga kasinag na ipisar ko na yung ating kupras. Naghalaga siya ng 9,400. Yung 1 linggo kong pinagpaguran, nagkapera ng 9,400.
Hindi naman sa akin yung lahat mga kasinag kasi yung kinupra ko na yun, torno ni Mama Merna yun. Naghati kami ni Mama Merna kaya na nasa ating 4,000 din kami. O di ba? Ganun lang mga kasinag. Talagang tiyagaan lang, sipag at tiyaga lang talaga dito sa probinsya. Napakalaking bagay na nun. Laking tulong na nun sa amin mga kasinag. Yung 4,000. Nagamit na namin kanina, naibili namin ng bigas. Tapos yung mga pangangailangan pa dito sa bahay, naibili na namin. Tapos may kaunti pa man tira, yun ang dadala namin papuntang Naga. Kasi kasal nga nung bilas ko, anong kapatid ni Mrs. Wala kami madadala talaga. Sabi nga namin, hindi nga talaga sana kami pupunta mga kasinag. Nakakahiya naman kay Bilas sa kapatid ni Mrs. kung hindi kami pupunta. Kaya naman makarating kahit nakamotor lang. Basta bibisita kami. Sa kapatid ni Mrs. na ikakasal, pasensya na talaga kayo ha kung wala kaming gaanong may utulong sa inyo. Let's go. Babay pagaspas. Diyan ka muna. Alis muna ang tatay. Punta na ako siya. Kuya. Kuya. Masundo din ba si Ton? Masundo rin si Tonton? Masundo siya kay MJ? Ha? Kung masundo sana, ipasabay ko ang isa. At dalawa lang man may isakay ko. Nasaan? Antayin natin mga kasinag si Tonton, yung anak ni Kay Melvin. Magbumotor na rin lang kasi susunduin yung kapatid. At tatlo kasi nandun mga kasinag, bali 4 yung estudyante. Hindi naman kasya dito yung tatlo mga kasinag, kaya dalawa lang kasya dito, tapos yung dalawa dun sa anak ni Kay Melvin. Ayan mga kasinag, let's go! Biyahe tayo pupuntang Bitong. Ay si Peryang! Magkikiyagi Peryang. Lalaro yung mga bata sa daanan. Ayan mga kasinagan, dito na tayo. Malapit na. Okay, andito na tayo mga kasinag. Ay! Papa! Papa-vlog. Dara-dara si Sako yung chinilas. Sige, salamat guys. Andito na tayo mga kasinag. Susundo na tayo. Yan. Ha? Si Maribukon. Napa-vlog na siya. Hindi ko makulit. Bakit? Hindi ka sasama pa uwi? Kung ano. Ayan yung mga kasinag, yung mga susunduin natin. Ayan, si MG. Ayan, si Katkat. Yung Limon. Ton. Sa camera. Ito na. Kan, Andito na tayo mga kasinag. Kaya mo. Sige, salamat. God bless. Bye-bye. Sasama ka pa, uwi? O hindi? Sino ang picture? Pa-shoutout, dali. Dali, Shoutout yan. Ang pangalan mo? Ethan. Classmate ito ni, ni Colin. Yes. Yes. Para kang grade 1. Grabe ka. Ito, admiro lang. Dali na, sino sasama ko na sa vlog ko. Dali.
Ako ma-drive. Ako ma-drive pa. Stop, buburong mo. Ito, mga picture to. O, dali natin sasama. Huwag kayo mahiya. Isasama ko kayo sa vlog ko. Nahiya mga kasinag. Mga classmate niya ni, ni Colin. Mga picture daw. O, dali na. Sama kayo. Sama kayo dito, dali. Sama kayo sa camera. O, videohan mo kami, Colin. Ato, uwi na kami. Ayan mga classmate niya ni Colin, mga kasinag. O, yan. O, kaway-kaway na lang kayo. Ayun niya mga sumama eh. Ayan, o. Shout out sa mga classmate ni Colin. Ayan sila. Ayan pa, o. Ito, ang dalawa ito. Ay. Baka na ko picture kayo. Napakamahiyain nyo. Hindi na. Mahiyain mga kasinag. Saan masakay sa Ate Mayra? Dito na. Anong sabi? Hindi yata kasya ito. Di si Ate Mayra, pwede mag-gayt si Ate Mayra kikwento sa inyo na ilagay sa may tahaw. May tahaw ko. Dito lang yung pag-umayra. Ay, may dala sa kat-katok. Dito lang. May naman lang. Ayun. Aray, grab yan. Ano, hindi kayo picture? Magpapapicture! Classmates ko guys. Dito kayo dito, dali. Sasama ko sa vlog ko. Dali. Dali. Oh, gigi ano to. Ah, dali. Ganda ka mo. Doon ka. Oh. Doon ka. Ah, dali. Si motorsiklo ko ba gani? Duwanda. Pa against the light. Get the light! Ay, grab! Di! Pa against the light. Oh, tigdi ka mo. Dito na, ilis tayo. Ano sa araw? Yan. Ashley. Napanood ko na kayo. Lapit ka ba dito? Lapit ka ba? Duwan na ka mo. Mga kasinag, mga picture daw itong mga ito. Oh. Ayan, oh. Mga pugi na classmate ni Colin. Okay na. Okay na. Thank you. Okay na mga kasinag, uwi na kami. Eh mga kasinag, uwi na tayo. Sinundo ko lang yung mga bata. Una na kayo dun. Ako na? Bye-bye sa inyo. Bye-bye. Sa Lunes na lang ulit. Walang nakasaksak doon sa loob. Nakapulot ang mga doon. Sige, bye-bye. Punta na kami. Bye-bye. Panoorin nyo sa YouTube.